Nakahanda na umano ang pamahalang panlalawigan ng Catanduanes sa posibleng pagtama ng bagyong Opong sa probinsya bukas. Ayon kay Catanduanes Governor Patrick Azanza, pinahahanda na niya ang mga residenteng nasa high-risk areas, lalo na ang mga nasa coastal barangays, para sa gagawing paghahakot sa mga ito hanggang bukas. Handa na rin daw ang mga ayuda na kanilang ipapamahagi, kung saan nagpaabot na ng 4,000 kahon ng relief goods ang DSWD, habang 400 sakong bigas naman ang ibinaba ng NFA. Ang ating target ay zero casualty at sa ating ginawang paghahanda ay naka-ready na ang ating mga evacuation centers kung sakaling lalakas ang bagyo at kinakailangang mag-impose ng preemptive o kaya forced evacuation. Nagkaroon na tayo ng coordination sa ating mga kapulisan at sa bawat town may at least one evacuation center po tayo na inihahanda ng mayor. Maliban doon ay meron pang ilang mga lugar. Halimbawa po dito sa capital town ng Virac ay maliban sa evacuation center ng munisipyo, ang Kapitolyo po ay magsisilbi ring additional na evacuation center. Yung sports center po sa tapat ng Kapitolyo ay nakahanda rin po. Gayon din po ang Catanduanes State University Gymnasium. At ang building ng pribadong eskwelahan ng CPIC ay kakontrata namin po sila na sa panahon ng bagyo ay maaari nilang ipagamit. Nakipag-ugnayan na rin aniya siya sa Department of Information and Communications Technology Bicol para sa mas maayos na signal sa lalawigan. Nagpaabot na rin ng tulong ang pamahalang panlalawigan sa 15 pamilya na na-stranded ngayong araw sa Tabaco Port dahil sa bagyong Opong. Suspendido na rin maging ang trabaho sa pribado at pampublikong opisina at pasok sa mga paaralan. Bagamat ang bawat bagyo ay unique po at atin pong pinaghahandaan ang bawat kilos, bawat mangyayari, and pinakikiusapan natin lahat ng kababayan sa kanilang kooperasyon para po maging ligtas ang lahat sa panahon ng bagyo po. Kasalukuyang nakataas sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang buong lalawigan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.